Narito ang explanations. Sa item na to, tinitest tayo kung ano ang nalalaman natin sa mga verb forms na ginagamit para sa future. Ang present tense na simple form kagaya ng nasa option A at ang continuous form na kagaya ng nasa option D ay pwedeng gamitin for future meaning kahit mga present tense ito. Pero hindi sila pwede sa ganitong sitwasyon. Ang will for the future ang tamang gamitin sa sitwasyon na binibigay ng item. Will cook ang tamang sagot dito dahil ang sentence ay nagpapakita na nakadecide yung nagsasalita na adobo ang lutuin niya pero depende na rin sa kausap niya kung okay lang sa kanya. Hindi pa ito planado at hindi pa ito napaghandaan. Napagdesisyonan ngayon lang depende nga kung gusto ng kausap. Sa mga bagay na napagdesisyonan na para sa future pero hindi pa fix na mangyayari sa future, hindi pa napaghandaan, hindi pa napagplanuhan ng maigi, will na modal verb ang gagamitin natin. Kaya C ang tamang sagot dito. Ang option B na may be going to for the future ay pinapakita nito ang mga nakaplanong gawin tapos ng pagdesisyonan at nakaplano na gagawin para sa future. Malamang kung ito ay tungkol sa pagluluto ng adobo, hindi na siya magtatanong sa kasama niya sa kausap niya kung gusto ba nito na adobo ang lulutuin. Ang option D naman ay pare-pareho sa option B, ngunit hindi lang ito planado, ginagamit ito para sa mga naka-arrange na future events, yung pinaghandaan mo talaga para mangyari na. Malamang kung tungkol sa pagluluto ng adobo, ang present continuous form nito ay nagpapahiwatig na maybe naka-meal plan na siya at ito talaga yung gagawin niya. May mga nabili ng ingredients at napaghandaan na niya ang pagluluto ng adobo mamaya. Hindi naman pwede ang option A na present simple form kahit na pwede itong gamitin sa future dahil magagamit niya ito sa future meaning kung ang ibig sabihin ay mga fixed na schedule o yung mga schedule ng mga establishments, mga regular na nangyayari gaya ng mga train schedule, bus schedule, mga airplane schedule. Ang mga verbs sa choices na to ay pwedeng magpakita ng mga changes na nangyayari sa isang bagay or sa isang tao. Pero kung colors changing ang pinag-uusapan, yung pag-iba ng kulay ng isang bagay, ang verb na angkop gamitin ay ang verb na turn or go. Sa sentence ito, pinapakita na nag-change ng kulay ang traffic lights. Sa option, makikita natin na merong verb na turn nasa option A, kaya ito ang tamang sagot. Ang ibang verbs na pagpipilian ay nagpapakita ng change pero hindi bagay para sa pag-change ng kulay. Option C ang tamang sagot dito. Ating makikita sa sentence ito na tungkol ito sa future pero ang verb na pinapahanap dito ay ang verb ng when clause. Itong part ng sentence na nagsisimula sa when. When you blank Diana. Kapag ang part ng sentence ay nagsisimula sa when, pero pang future ang meaning, ang verb na gagamitin ng clause na to ay present simple. So, hindi tayo gagamit ng option A, B, at C dahil hindi ito mga present simple form. Makikita natin sa sample sentence na to na makailang beses nang nabasag ni Joy ang glasses. 3 beses na. Sa ganitong mga sitwasyon, kapag gusto nating ipakita na ngayon pang ilang beses na nangyari ang isang bagay, gagamit tayo ng present perfect tense. Kaya option D ang tamang sagot. Kapag sasabihin natin, it's the first time, it's the third time, it's the fourth time, or pang ilang beses man yan na time na nangyari ang same situation, ang kasunod na clause nito ng expression na it's the first time or third time or fourth time, ang clause na kasunod nito ay present perfect tense ang verb. So sasabihin natin it's the third time this has happened. Ang past simple na nasa option A ay about lang sa mga nangyari noon. Ang present simple naman about lang sa mga sitwasyon ngayon. Ang option C naman ay tungkol sa mga bagay na patuloy na nangyayari sa oras na to or sa moment na to. Sa item na to, nagpapakita na yung nagsalita ay nagreklamo na sa kanyang kausap dahil napaka-late na ng gabi at hindi pa ito natutulog. Sa ganitong mga sitwasyon, kung gusto nating magreklamo na dapat nagawa na ang isang bagay, pwede tayong gumamit ng expression na it's time na ang kasunod na clause ay may verb na past simple form.
So, ang forma niya ay it's time, somebody, yung subject, at yung verb niya ay past simple form, kagaya ng went. So, it's time you went to bed. Pero present ang meaning nito. Ibig lang sabihin na dapat nagawa na ang bagay na to. Hindi pwedeng options A, B, at C dahil hindi sila kapartner ng expression na it's time kung gusto nating mag-criticize or mag-complain sa mga bagay na hindi pa nagawa sa expected na oras.